Isang 10 taong gulang na batang lalaki ang patay habang 3 menor de edad na pinsan nito ang sugatan sa pamamaril sa Pamplona, Negros Oriental. Patay sa insidente noong Sabado, February 3 ng gabi ang 10 anyos na si Mark Vincent Kila. Sugatan ang 3 niyang pinsan, edad 4, 10 at 11 dahil minor injuries ang natamo ng 3 mga bata. Nakalabas na sila sa ospital ayon sa pulisya. Ayon sa Information Officer ng Negros Police Provincial Office na si Police Lieutenant Stephen Polinar, galing umano ang magulang ng mga bata sa pamumutol ng tubo ng araw na yon. Nagpunta sila sa bahay ng kanilang lola para kunin ang sweldo. Naglalaro lang ang 4 na mga bata sa kusina nang biglang umalingaw-ngaw ang malakas na putok ng baril. Nang tingnan nila ang bata, dito na bumulagta ang duguan at wala ng buhay na si Mark, habang sugatan naman ang kanyang mga pinsan. Na-recover ng pulisya ang shotgun pellets sa lugar na pinangyarihan, kaya malaki ang posibilidad na ito ang armas na ginamit ng salarin. Isa sa tinitingnang motibo sa krimen ay personal grudge dahil umano sa alitan sa ilan nilang mga kapitbahay.